Halos 20,000 Pangasinense sumali sa Run for Safe 2026. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin. Ito, nakiparaton din. Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Halos 20,000 katao ang nakiisa sa Run for Safe 2026 sa Dagupan City noong Abril 25 bilang suporta sa mental health awareness at mas ligtas sa komunidad. Tumakbo ang mga kalahok sa distansyang 3 kilometers, 5 kilometers at 10 kilometers route sa kahabaan ng New de Venecia Highway sa lungsod ng Dagupan. Bahagi ito ng Bangus Festival 2026 at layong palakasin ng kampanya para sa kalusugang pangkaisipan maging sa proteksyon laban sa pang-aabuso. Naging panauhing pandangal si Senadora Risa Ontiveros na nagsabing mahalagang pag-usapan ng mental health at wakasan ng stigma. Dito sa SafeNet program, holistic program nila in partnership sa DOH Region 1 and even sa ganitong specific events like Fun Run. At ito po yung napaka-importanting papel ng local government unit. Kasi po, pag nakikinig po tayo sa mga kwento ng mga victim survivors of mental health concerns, of abuse, of other related problems, madalas po ang kwento ng mga survivors ay not necessarily sa health facility kaagad sila nakakatakbo, pero dun sa komunidad nila, sa barangay, even sa LGU, of course sa mga pamilya at kamag-anak nila. Ayon naman kay Mayor Belen Fernandez, ang Fun Run ay paninindigan ng kaligtasan ay karapatan ng bawat mamamayan. Pinakita po niyo yung support for mental health. And ako'y natutuwa po kasi majority of those who joined the Fun Run today undergo a orientation and training on how to help the city government create awareness on protecting our children and women. And of course, lahat po. Actually, kasama na rin ang bullying, kasama din po yung prevention of yung mga problema natin like the suicide cases. So, it would mean na halos lahat ng Dagupan City ay magtutulungan po para ma-zero out po natin itong concern na ito. Dinaluhan din ito ng iba't ibang opisyal at sektor mula sa pamahalaan at komunidad. Ipinakita ng aktibidad ng pagkakaisa ng mga Dagupeño sa pagsusulong ng isang ligtas at maalagang komunidad na may mensaheng hindi ka nag-iisa. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.